Welcome back mga kamaster. Sa vlog na to, ang tuturo natin lalo na sa mga homemaker, sa mga tatay, nanay na nagdo-do it yourself, yung mga simple hacks na pwedeng gawin para iwas bayad na para doon sa pagpapaservice, lalo na sa mga refrigerator. Okay? At kadalasan sa mga refrigerator, pagka medyo nagkaroon ng problema, ano na kagad si nanay, si tatay, medyo aligaga na kagad. So na, ipatawag si technician, pagawa na agad. Magtuturo tayo ng mga simple hacks na pwedeng pakinabangan na hindi na kagad kailangan si technician para iwas gastos ng hindi kinakailangan. Okay? Lalo na halimbawa mga appliances ninyo medyo luma na, lalo sa ref. Sa ref pinaka-common na lalo na pag luma na. Yung gasket niya, okay? Yung ganitong gasket. Okay, ganito. Yan. Ito yung tawag, yung goma na nakakabit sa pinto. Yung tawag dyan, gasket. Okay. Pag ang rep mo medyo luma na, ang pinaka-normal lang nangyayari dyan, yung gasket na yan, tumitigas. Tumitigas siya. So, tapos lalo na kung may bata sa inyo, mayat maya bukas, naiiwanan na kasingaw yung pinto, mas lalo siyang tumitigas. Okay. Kaya pag sinara mong ganun, para siyang tumatalbog. Makikita mo yung gasket mo. Wala namang punit. Hindi siya pa kailangang palitan. Wala pa siyang singaw. Pero pag sinasara mong ganun, nagbabounce out, parang tumatalbog. Parang matigas yung lapat doon sa pinto. Ang pinakang simple hacks na pwede na gawin kagad dyan, para hindi na tawagan kagad si technician, hindi na kagad kayo magpa-service, para kay mami, kay daddy, kay kuya, ang pinaka-simpleng paraan dyan, mangangailangan kayo ng matinding tools. Alungkat, nabawa ako si daddy, kailangan ko ng trabaho ng ganyan, kailangan ko magawa na ganyan, kung ako ay isang nagdo-do it yourself. At pag napanood mo itong video na to, mangangailangan ka ng matinding tools. Una, sa ganung problema, alungkatin mo yung gamit ng asawa mo o gamit ng anak mo. Humanap ka ng blower. Okay? Yung blower na yan, hindi mo gagamitin para magpa-blower-blower ka sa buhok. Hindi siya para dun. Okay? Mas malaki yung blower mo, mas mainit, mas maganda. Okay? Ang gagawin mo dun, okay? Paplag mo yung blower mo. Paplag mo sa kuryente. Tapos, itatapat mo dito sa gasket. Ulit-ulit, pag ganon-ganon. Hanggang sa, siguro mga 10 minutes, 20 minutes. Pipisil-pisilin mo siyang ganyan. Titingnan mo kung malambot, kung lumambot ba siya. Para pati sinasarang ganyan, hindi na siya nagba-bounce back. So, titignan mo siyang ganyan. Okay? Ayan yung isang simple hacks dyan para sa gasket. Gagamitan mo siya ng blower. Bo-blower mo siya paulit-ulit, magtsatsaga ka lang. Siguro, itong isang pinto, mga 30 to 40 minutes mo siyang ino-blower hanggang yung buong yung kabuuan ng gasket. Paulit-ulit, hanggang sa maramdaman mo, malambot na yung gasket. Ganun din ang gagawin mo para sa kabilang pinto. Kung 2-door yung rep mo, dalawang pinto, i-blower mo siya ng ganon. Okay? At ang una mong gagawin, bago mo pala i-blower, nakalimutan ko, mas maganda kung lilinisin mo siya. Kasi pangit, kung pag binolower mo yan, nandun sa mga sulok-sulok ng gasket, yung mga tutong-tutong o yung mga dumi na nanikit. Minsan, yun din ang dahilan bakit siya parang tumitigas, yung dumi. So, ang kailangan mo, linisin mo muna yan, scrub mo siya, konting sabon, gamit ka ng Scotch Brite na medyo pudpud na, linisin mo siya, toothbrushin mo,
Tapos balawan mo, tuyuin mo, saka mo siya i-blower ng paulit-ulit. Masusolve na yung problema mo doon sa parang ang problema ay tumatalbog. Pagka sinara mo ganun, parang nagbabounce back siya o hindi kaya matigas. Okay? Para yun sa mga gasket. Pangalawa, kung ang rep mo naman ay mga ito to, itong rep kasi na to, no frost siya. Ibig sabihin hindi kumakapal lang yellow doon sa freezer o sa sahig ng freezer o sa sahig ng evaporator o sa part sa compartment ng freezer. Kung no, since na no frost 'yan. Eh, paano kung ang rep mo eh direct cool o yung usan mo pinapatong doon yung lumalamig. So ang tendency noon kumapal yung yelo. Okay? Ano naman ang pinaka-common na problema sa ganun? Tulad nito. Okay? Assistant, umuro ba? Ito direct cool o manual defrost tong rep na to. So pag lumaandar yan, itong compartment na to nagkakaroon siya ng makapal na yelo. Ibig sabihin, dahil manual defrost yan, at least once a week kailangan mo siyang i-defrost. Kasi hindi maganda sa mga ganitong direct cool na kumakapal na yung yelo, hinahayaan mo kumapal yung yelo. Kasi minsan sa una, akala mo tontuwa ka, makapal ang yelo, maganda yung lamig. Pero hindi totoo yun. Pag makapal lang yung yelo na ito, hindi na siya malamig. Kasi halo na yun ang moisture. Okay? Ang dapat ang kapal ng yelo niyan nasa mga around 3 mm lang. 3 mm to 4 mm. Ganun lang siya dapat kanipis. May mga rep minsan na mayroong mga palatandaan kung ganun lang dapat kakapal yung kapal ng yelo bago mo siya i-defrost. Minsan may mga naka-uslim button dito na maliliit na yun ang palatandaan na pag yung kapal ng yelo ay pumantay na doon sa may button, yun na yung palatandaan na kailangan mo na siyang i-defrost. So, paano mo siya i-defrost ng safety na hindi ka mangangamba? Kasi kadalasan, ang problema ng ganito, pagka binunot na, i-defrost na, nagmamadali si ate, si kuya, si nanay, si tatay. Ang gagawin, kukuha ng kutsilyo. Kukuha ng kutsilyo, susungkitin. Ang pinakamadalas na mangyayari, nabubutas siya ngayon. Alalahanin nyo, ito ay direct cool. Nasa ilalim yan, yan na yung tubo na lumalamig. So, pag alalahanin nyo, yung tubo na yun, pag nasungkit nyo, nabutas nyo, ang laking problema mo, boy. Kasi, sisingaw na yung prion. Pag sumingaw yung prion, at may tubig yan dyan, yung tubig na yun, papasok na dun sa compressor. Napakalaking gastusin yung boy. At ang pinaka-possible pa, pinaka-malala pa, posibleng hindi na ma-repair yung rep mo. Meron dyan, may ibang technician, ipagpipilitan, marirepair daw yun. Pero, sinasabi ko sa iyo, magpapaulit-ulit lang yung problema mo, magpapaulit-ulit ka lang gagastos, hindi mo na marirepair na maayos yung rep pag napasok na yung compressor mo ng tubig dahil dun sa nabutas na tubo. So, ano ang pinakamagaling na gawin? Okay? Bunutin mo siya, makapalang yelo, huwag mong gamitan ng pointed object. Magpakulo ka ng tubig na mainit. Tanggalin mo muna yung mga pagkain mo. Okay? Ito tuturo ko, medyo makalat lang, pero mabilis. Ang kalaban mo dito, kalat lang. Makalat, pero makakasave ka ng time. Okay? Magpakulo ka ng tubig na mainit. Hindi kinakailangang kumulo, pero mainit. Yung pag pinasok mo yung daliri, dinaw-daw mo yung daliri mo, eh, maglalapnos. Talagang mainit. Hindi na kinakailangang kumulo. Okay. Pag natanggal mo na yung pagkain mo dyan, sabuy-sabuya mo siya ng tubig, kuha ka ng maliit na container o maliit na tabo o maliit na cup, pakunti-kunti sabuy mo yung tubig doon, mainit na tubig doon sa paligid ng yung cavity ng freezer, kusan man nakakapit yung yelo, hayaan mo siya yung ganyan, maghanda ka lang dyan ng basahan, planggan ng maliit para mapagsasahuran mo ng tubig na tutulo. Kung may tumutulo, sahuri mo ng basahan, pigaan mo para hindi kumalat masyado. Ganun ang gagawin mo. Sabuyan mo ng konting tubig na ganyan, pakonti-konti. Mapapansin mo ngayon yung yelo, usan ang babagsak. Mabilis yon, ilang minuto lang yon, babagsak na yung makapal na yelo.
So makukuha mo siya ng bloke-bloke. So may iiwasan mo na yung pagkatusok. Hindi ka pagagastos na malaki kung sakasakali. So diretso linis na yun kasi since tubig na yun, kuha ka na ng tuyong basahan, punasan mo na siya. Yun lang naman yun. Kasi sa mga ganitong direct cool, sa preset lang naman siya nag-yellow. So may iiwasan mo yung pagano, mapahaba mo yung buhay ng rep mo, lalo na sa freezer section. Paano kung ang ide-depress mo eh, paano kung ide-depress mo eh chest type? Ganun din. Tanggalin mo yung laman sa loob ng freezer, tanggalin mo siya lahat, yung mga pagkain itabi mo, kuha ko ulit ng tubig na mainit. Or kung mahaba oras mo sa mundo, blower ka ulit. Blower mo yung buong cavity. Yung saan man nakakapit yung yellow, blower mo. Pero ito, sinasabi sa'yo, matagal na trabaho yun kung blower ang gagamitin mo. Since na chest freezer yun, kaya niyang i-hold doon ng maayos yung tubig na manggagaling doon sa ibubuhos mo, mas mabuti o mas maigi na tubig na mainit ang gamitin mo. Unplug mo yung chest freezer. Tanggalin mo yung mga pagkain. So pag natanggal mo yung pagkain, huwag kang tubig na mainit. Ganon ulit. Dadaw-dawin mo yung tubig na mainit. Kung sigurado ka na mainit, pero hindi na kailangan kumulo. So kung sigurado ka mainit, buhusan mo yung buong paligid ng chest freezer, yung sa loob. Kung saan nakakapit yung yelo, umpisa mo doon sa may parting itaas. So makikita mo ngayon yun, yung yelo, yung makakapal na yelo doon. Kasi misang pagkala na, matagal mo na siya hindi nag-defrost. Solid na yun, matitigas na yun. So matagal na siyang i-defrost pagka hinayaan mo lang siyang kusan mo lang siyang tutunawin. So buhusan mo siya ng tubig na mainit. Pinaka-common sa chest freezer, meron siyang plug. Ibig sabihin, drain plug. So sa sahig nun, meron kailangang nakatakit doon para hindi kagad tumulo yung tubig. So takpan mo yun, parang ibinubuhos mo ang tubig, may iipon lang doon. So buhusan mo siya ngayon ng tubig na mainit. Hayaan mo lang din ulit bumagsak yung mga natutunaw na yelo, magbobloke-bloke yun. Pag natunaw na yun, malinis na, kunin mo yung yelo, sa tabuin mo yung tubig, tapon mo sa labas, punasan mo yung gilid, tuyuin mo, yun, maya-maya, pwede mo na kagad siyang paandarin. Unlike yung hahayaan mo siyang nakabukas yung pinto, hahayaan mong matunaw yung yelo, oras ang uubusin mo. Minsan, 2-3 oras, hindi pa nauubos yung makapal na yelo. So, nabubulok na yung pagkain mo, hindi pa nadidepress ng maayos. Okay, pangalawang life hacks. Simpleng life hacks pa. Okay, kadalasan, tulad ng sa huling vlog natin, yung mga rep, hindi sinasadya. Rep, freezer, hindi sinasadya. Minsan, maglilinis si nanay, takbo-takbo si boy, si baby, nasasagi yung plug, o ano man, nahugot. Wag nyo, palagi nyo tatandaan, wag nyo muna kagad isasaksak yung rep o yung freezer ninyo. Hayaan nyo muna mga 3-5 minuto na naka-unplug yan. Hayaan nyo muna mag-stabilize yung pressure sa loob nyan. O di kaya, buksan nyo yung pintuan kung 2-door yan. Buksan nyo yung rep side o freezer side. Konti lang, mga 2-3 minuto. Hayaan nyo makasingaw ng konti yung lamig para mas mabilis mag-stabilize yung pressure doon sa compressor o sa system nya. May kinatawag kasi kami diyang high side, low side doon sa ano, para mag-stabilize muna yon. So pag na mabilis yon, mabilis aangat yon, mabilis lalamig yung compressor mo. So pwede mo siya kagad saksak. Pangalawa, since nabunot mo siya, no? At nagmamadali ka talaga. Atat na atat ka nang gawin kung anong gusto mong gawin. Kasi may gagawin ka pang iba. So okay, kuha ka ngayon ng planggana. Lagyan mo ng konting tubig, huwag ka ng basahan. Punta ka sa likod ng rep o freezer mo. Pag nandun ka na sa harap ng compressor, siguro doon mo nakabunot. Okay, naka-unplug ka na. Huwag kang basahan, tigayin mo ng konti, babad mo sa tubig, tigayin mo ng konti, medyo basa, hagurin mo ng hagurin ngayon yung compressor ng basang-basahan. Mapapansin mo yung basahan mo, ang bilis uminit nun kasi i-absorb niya kagad yung init ng compressor. Huwag kang matakot na mabasa yung compressor kung ano man yung nasa paligid nun. Kasi yung compressor, sealed system yan. Hindi yan papasukin ng tubig. Kung ang tubig galing sa labas. Okay? Yung mga tubo na nandiyan sa loob, nakakabit dyan, silyado yan. Hindi yan papasukin ng tubig.
hagurin mo ng hagurin ng basahan yon. Hagod, piga, mabilis yon. Mabilis lalamig yon, mga around 2 minutes, 3 minutes lang, malamig na yon. Pwede mo na agad isaksak. Isang technique yon para pag nagmamadali ka. Or kung isang technique pa, kung hayaan mo lang siya lumamig mang kusa, maghayakay ka lang doon sa harap ng TV, mag-sepon-sepon ka lang, hayaan mo siyang ganun. Pero kung nagmamadali ka nga, isang technique na pinakamabilis yon. Okay? Sa no pros naman tayo. Okay. Kadalasan sa no pros, minsan, pinakamadalas na complain, malamig yung freezer. Sobrang nalamig yung freezer, parang halos matatakot ka na sa kapal ng usok na napuproduce ng lamig. Pero yung ref side mo, walang lamig. Bitin na bitin. Okay? Parang sinlamig na ng jowa mo, parang ganun. So, gagawin mo, bago tumawag ng technician, sayang din ang 500. 500 na ngayon ang minimum service. Boy, sayang yun. Gawin mo, tinan mo muna yung freezer mo. Okay? Kadalasan pag no-pros yung rep mo, since na may pan yan, merong control dyan na magdadala ng malamig na hangin pababa. Okay? Kadalasan yan, pagka mga no-pros na maliliit, ang control nyan, mechanical lang, parang window type, parang window lang. Okay? Hindi siya kailangang, pagka mga maliliit lang, let's say mga below 10 cubic yung rep mo, ang control doon sa air circulation o thermodamper, mechanical lang, parang pihit-pihit lang ganon. Hindi, pag mechanical, ibig sabihin, hindi siya control lang ng electricity, parang window type lang, parang misan nakakita mo, may button doon, may knob doon sa loob ng freezer, nasa gitna, makikita mo yan, nakalagay, kadalasan makikita mo nakalagay, cold, tapos colder, cold nasa kaliwa, colder yung nasa kanan. Kung ikaw si engot-engot, uy, gusto ko na mas malamig, lagay ko sa colder. Ang hindi mo alam, yung colder, pag tingin mo pala yung loob nung knob na yon, yung switch na yon, parang ganito yon. Okay? Pag si cold, bukas siya. Pag dito yung setting ni cold, naka na sa left, yung butas, naka fully open. Fully open sa bukas na ganon. Okay? Pag nilagay mo sa colder, ang mangyayari, maglilit ang butas na ito. So, yung lamig na nang gagaling dito sa freezer na binubuga nung, na hinihigop nung pan motor na tinatawid sa baba, pinupush niya sa baba para magkaroon ng lamig yung rep side, halos wala na ngayon makadaan na malamig na lamig, na hangin. So, mangyayari, yung freezer mo, pag binuksan mo ganun, ang kapal ng malamig, ang kapal ng parang usok, ng pag. Minsan matatakot ka, ano nangyari sa rep ko? Bakit parang sasabog na, kapal-kapal lang ng pag? Yun pala, dahil hindi na makatransfer yung malamig na hangin papunta sa baba. Ang kailangan mo lang gawin, ilagay siya sa sack, cold lang. Okay? Kasi yung cold lang na yun, ayun yung magbibigay ng malaking butas papunta doon sa baba. Okay? Yung air, minsan tawag dyan, air diffuser, thermodamper, pare-pareho lang yun. Isa lang ang purpose nun, mag-transfer ng malamig na hangin from freezer to rep side. So kung mechanical yung control mo, pipihitin mo lang siya palagi, karaniwan sa pakaliwa. Pakaliwa ah, hindi ko sinabi mga liwa, pakaliwa lang po. Pakaliwa, isa para magkaroon ng malamig na hangin pababa. Okay? Ayun ang pinakamadalas na common na problema dyan, na kinukomplain ng mga nanay, tatay, hindi daw malamig yung rep side. Tinan nyo lang muna yung rep nyo, no pros ba? Pagka no pros, ayun ang gano'n ang complain, hindi malamig sa baba, sobrang lamig ng freezer. Isipin nyo kagad na may problema kayo sa air circulation. Hanapin nyo lang kagad yung mechanical switch o kung ano man yung switch na magtutugon o magkoconnect dun sa malamig na hangin papunta sa baba. Okay? Pangalawa, para sa no pros. No pros, freezer side. Okay? Ito, ito yung freezer side na sinasabi ko. Okay. Ito yan. Minsan, yung loob ng evaporator, makikita nyo yung pinakang loob talaga. Minsan, may mga complain dyan, may mga sira na ang tawag. Ice buildup. Okay? Ice buildup siya na kumapal yung yelo sa loob. Ibig sabihin, hindi maayos na nagdi-defrost. Ang problema, gusto mo ipagawa. Ang problema,
Nasira siya Sabado ng hapon. Eh, sino tatawagan mo? Linggo, wala yung mga teknisyan. Ayahay ang buhay niyan. Nagpapahinga. Eh, kailangan mo yung rep. Diba? Meron kang handaan na gagawin bukas kinamagahan ng Linggo. O di kaya, merong get together kayo. Kailangan mo ng rep. Eh, paano? Nakita mo may makapal na yelo doon sa loob ng freezer. Sa tingin mo, may problema kasi no-pros yun dapat. Pero, nag-build up na makapal na yelo doon sa freezer side mo. Wala kang makatawagan technician ngayon. Kasi nga, Sabado nung maaaring nangyari, Sabado ng hapon. Okay, tuturuan kita. Since na hindi mo kagad siya mapaparepair, ang simple hack dyan, yung gawin mo, unplug mo. Tanggalin mo lahat yung mga pagkain sa loob. Okay. Kung meron kang styrobox, habang frozen pa ng konti yung mga pagkain, ilagay mo muna sa styrobox. Para, hindi siya lumambot ng mas malambot yung mga pagkain mo. Hindi siya ma-defrost. Nang ganun ka-defrost talaga, hindi ganun kalambot. Gawin mo, plug mo yung rep mo. Kung hindi mo kayang buksan yung cover ng evaporator, hayaan mo lang, okay na yun. Hayaan mo na siyang ganun. Huwag mo naman pagpilitan kasi baka pag hindi mo kayang buksan, mabasag mo lang yung cover. Magsisi ka lang. Okay, hayaan mo na lang ganun. Kuha ka ulit ng blower. Tsaga ka lang. Set mo sa high yung blower mo. Ulit-ulit doon sa mga opening, sa mga grill opening nun, may mga butas-butas yun. Ulit-ulit, tapat mo lang doon yung blower mo. Okay? Hanggang sa matunaw, magkaroon ka ng matutunaw yung yelo doon, mag-build up ng init yung dahil doon sa mainit na hangin. Papasok din doon sa loob. Magkakaroon ng opening yung yelo doon, ng butas, papasukin nyo yun. So, hayaan mo lang. Magtyaga ka lang. Okay? Magtyaga ka lang kaysa wala kang gamitin kaya bukasan o ilang araw bago dumating pa yung technician. So, dahil emergency yung sitwasyon mo, kailangan mo yung rep. Magtyaga ka lang, i-blower mo siya. Ulit-ulit. Ganun-ganun. Ulit-ulit kang pag-ganun. So, pag napasok na ng tubig na mainit, tubig ng mainit na hangin yung loob ng compartment ng freezer, magtutunaw na yung freezer, yung yelo doon. Hayaan mo lang siya ganun. So, baka kapag instead na maghintay ka ng ilang araw, kapatayin mo yung rep, wala kang gagamitin. Sa loob ng isa o dalawang oras, may magagamit ka na ulit na rep na maayos. Pero, kinakailangan mo ngang paservisan yun. Kasi yung pagkapal ng yelong ganon, meron talaga siyang itinuturong serampiyasa doon. So, kailangan mong paservisan yun sa technician. Tawag ka lang ng technician, yung pogi ang hahanapin nyo. Ha? Huwag yung pangit. Pangit ako, ewan ko. Hanap kayo. Pa-service kayo. So, pagkadumating yung technician, sabihin nyo yung nakita nyong problema, sabihin nyo rin yung ginawa nyong action. Kasi nga, sabihin nyo emergency. Pero, kung hindi nyo binuksan, sabihin nyo talaga sa technician na hindi nyo binuksan, hindi nyo pinilit na buksan. So, pag magpa-service kayo, kailangan mas maganda kasi sasabihin nyo sa technician yung nakita nyong problema. Huwag nyong hayaan yung technician manghula kung ano yung minsan, kadalasan kami pa nag-service kami. Pasok namin sa bahay. Ayan yung rep, oh. Kasi iwanan na kami. Uhulaan, titinan namin kung minsan kadalasan naka-unplug. Uhulaan na namin ngayon kung ano yung problema. Hindi ba mas madali kung sasabihin mo dun sa technician na ganito yung nakita mong problema, ganito yung mga simptomas, mga ganun. Kapal yung yelo, hindi siya lumalamig, may nagki-click, may maingay dun. Mas mabilis yun. Mas mabilis mahanap ng technician yung problema. Mas mabilis kanyang mabibigyan ng solusyon. Mas mabilis kanyang mabibigyan ng commitment kung ano yung kailangan gawin dun sa rep mo. Kesa yung hayaan mo siya dyan, kalikot ng kalikot, tapos sabihin mo sa bandang huli, ano lang yan? Pundido lang pala yung ilaw. Kanalikot ng technician kung ano yung mga na dun. Tapos sabihin mo bandang huli, nagkukrap-krap lang pala yung ilaw. Okay? Pag dumating yung technician, paliwanag mo lang kung ano yung naging problema, kung ano yung na-encounter mong problema para mabilis kanyang nabigyan ng assistance. So, yun lang. Sa comment section natin, kung meron kayong mga topic na gusto natin pag-usapan, comment nyo lang. Tingin na natin kung kaya ko ipaliwanag sa inyo. Kung hindi naman, nahanap tayo ng makakatulong ng ibang technician, kukonsulta tayo, yung mas nakakaalam sa atin para
mabigyan ko kayo ng konting assistant, ng assistant para magkapaliwanag natin kung kaya nating paliwanag sa inyo in layman terms yung mga problemang hindi nyo na kailangan tumawag pa ng technician. Pero tanda lang natin, pag nagdo-do it yourself kayo, palagi lang isipin yung safety. Pag electrical at hindi nyo talaga kaya, huwag nang pangatawanan. Kasi alalahanin mo, electrical yan, maaaring magkaroon ka ng short circuit, makuryente ka, o magkaroon ng sunog. Baka magsisi ka lang. Kung hindi talaga kaya, huwag pilitin. Magtyaga ka na lang muna, magtiis ka na lang muna isa, dalawang araw, bago dumating si technician. So, ganun lang. Ingat lang palagi. Huwag kang magmamadali na ipagyayabang mo na kaya mong gawin. Pag hindi talaga kaya, tapatin mo na yung sarili mo. Hindi ko kaya. Hintayin ko si technician. Siya ang gagawa. Ganun lang po. Maraming po salamat. Hanggang susunod.